masasabi sa lugaw? Sarap. Malasa. Overload. Tama lang no. Hindi tinipid. Ayoko na mainit. Ano masabi mo sa lugaw mong nasa baso? Feeding program. Ikaw, Debbie, anong masasabi mo sa lugaw? Masarap. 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 Ah. Say hi. Say hi sa atin. Hello. Wow, sarap. Yummy. Hindi na nila. Rate mo from 1 to 10. Rate mo from 1 to 10. How many stars from 1 to 10? Wow. Ilang star? Then highest. Ay, sorry. 10 ang highest. Six. Oh, six. Ayan, haluin natin to hanggang sa maluto ang ating bigas.